Rápido, straight and to the point. Okay, one-on-one takarong buntag may gala with ACT Teachers Party List Congresswoman Representative Ma'am Franz Castro. Ma'am Franz, good morning po. Mayong buntag. Hello, good morning, June. Opo, ma'am, good morning again. Okay, ma'am, good morning. Good morning. Opo, your reaction po, ma'am, sa sinasabing pagbalik natin or revert sa June to March academic school year. Yeah. Yes, ma'am. What's your take on that? Yes, oo, June, ito yung ating House Bill 8550 na final natin ng Monday. So, tama ka gusto ng bill na ibalik yung pasukan ng June para mag-end ang school year ng March. So, June to March. At manatili yung April and May as summer break ng ating mga bata. Opo. Kasi nakita natin sa experience 2 years ago, ngayong taon na to, saka sa mga nakalipas, na yun talagang pagpasok ng mga bata at teachers ng April and May ay hindi naging effective. Hala. Dahil nagkaroon ng maraming mga problema like sa sobrang init, nagkakasakit ang mga bata, ganon din yung mga teachers, maraming uma-absent ng mga bata, April and May. Opo. Kaya hindi rin nagiging effective yung yung pagtuturo saka yung pag-aaral. Kaya Opo. gusto nating maibalik sa June ang pasukan at mag-e-end siya ng ng March. Tapos makilalanin pa rin yung 2 months or 60 days na bakasyon din ng mga teachers. Okay. Ma'am, kayo ba ay suportado ba natin ninyo ng ACT Teachers Party List yung K-10? Pinag-aaralan pa natin yan, June, Opo. kinoconsider na din natin yung naging preparation ng department for K-12 at saka yung positive effect nito, pati na syempre yung mga opinion din ng ating mga magulang. So maraming sa mga magulang natin gusto maibalik yan sa 10 years. Oo, 10 years. At ito ay tinitignan din naman natin na positibo rin, pero dapat talaga hindi kasi kami doon sa number of years, hindi rin kami masyadong basta ang sa amin ay kwalidad na edukasyon, whether it is 10 or 12. Dapat makuna ng DepEd yung mga kakulangan sa teachers, sa rooms, at saka doon sa mga facilities. At ngayon, technology, na tayo, kailangan yung technology natin ay maiayos na rin sa internet, lalo na, sa ating mga eskwelahan. Opo. So, pinag-aaralan pa namin yan, June. Okay. Ma'am, may survey ang sabi ayaw ng mga na-survey on Catholic institutions ng ROTC. Do you support such a stand, ma'am? Yes, oo. Kami po ay tumututol dyan sa mandatory ROTC. Sa mga kadahilan ng number one, ito ng maraming mga human rights violations, corruption, at tingin namin yung disiplina, nationalism at patriotism ay hindi naman dito nade-develop. Kasi right from the start ng bata sa pag-aaral, sa bahay, dyan nagiging ng bata yung discipline at saka yung tamang behavior. At siyempre, kami naman ay meron din kaming panukalang batas, yung expanded NSTP, para mas maraming choices yung mga bata at hindi gawing mandatory itong ROTC. Okay. Kamusta yung panawagan for teachers salary adjustment? So hanggang ngayon, June, nasa Committee on Appropriation, isang taon na, nandoon pa rin, hindi pa rin napapag-usapan sa Appropriate Committee, sa Committee on Appropriation. Ayun. At kami ay umaasa sa SONA na mababanggit naman na as priority ng Marcos government itong sweldo ng mga teachers at mga government employees. Okay. Barely 1 minute, ma'am. What's your stand on admitting Afghan refugees sa atin po namang bansa?
Well, napag-aralan namin ito, no, yung mga refugees pala ng Afghan ay mga empleyado sa US Empleyado? Embassy Oh, doon sa Afghanistan ng US. okay. So, bakit gusto pa ng US na dalhin dito sa Pilipinas habang Opo. nag-aantay ng mga papeles nila? Opo. Eh, bakit hindi na lang sa US pag-stayin itong mga Afghan? Pero pag humanitarian reason, Mm. so kailangan din naman natin siguro silang tanggapin. Mhm. Pero ang naging ano kasi nakita natin sa news, hindi naman pala humanitarian reason. Mhm, Ito ay humanitarian. parang nag-aantay lang ng papel to be processed sa Mhm. US. Kaya natatakot tayo, baka merong something dito, no? Opo. Mga seguridad, di ating national security. So, alam naman natin kung paano ginamit ng US yung mga Afghanistan, yung ibang mga Afghanistan para doon sa Sige. war nila. Okay. Kaya siguro dapat pag-aralan ito ng ating gobyerno. Noted, ma'am. I ran out of questions, ma'am, unless you have something more to add. Sa ating mga estudyante, Opo. congratulations sa mga gagraduate po for the school year 2023-2024. Opo. Pagpupugay po sa ating mga teachers na talagang nagsikap na maturuan yung ating mga kabataan. Opo. At naway magamit ng ating mga bata itong mga napag-aralan nila sa paglilingkod sa ating bayan at syempre para doon din po sa mapaunlad yung ating ang inyong kinabukasan. So muli, magandang umaga at mabuhay ang Opo. ating mga mamamayan. Okay. Okay, ma'am. Maraming thank you, ma'am. Salamat kayo. Salamat kaayo, June. Opo. Si Congresswoman Franz Castro Maygala sa ACT Teachers Party List. Issue Bulu Camino. Straight to the point. Okay.